Ano yan? Ha? Ano yan, bebe? Yung ginawa mo dyan sa lamesa, oh? Ano yan? Clean yan? Clean? Look, it's dirty. It's not clean. Hello guys, this is John, isang FW dati na dumidiskarte naman dito sa Pilipinas. Ngayong araw nga ay napasama kami sa isang galaan. Pupunta kami ng Tinambak, Camarines Sur. Taga ron po kasi yung katabi namin na tindahan. Uuwi daw sila kasi fiesta. Tapos na pala yung fiesta. Pero ayun, mag long ride lang tayo for today's video. Habang sarado naman tayo dito sa ating kainan. Dahil Monday ngayon guys, nagsarado kami para sana ayusin yung kainan. Itatiles kasi namin yung lababo. Pero natapos naman na ni Papa Alden. So ayan, napasama na lang kami dito para naman tayo ay mag-unwind kunwari. Kaunting relaxation lang muna. So ayan, dito na tayo sa Calabanga, Camarines Sur. Sino yung mga taga ritong nanonood sa atin ngayon? Bali, nagmotor lang tayo. Ayan, ba't wala kaming helmet dito? Nakarating na kasi kami dito guys. Bali, dito na yung Tamban, Tinambak, Camarines Sur. So ayan, meron tayo ditong nakita na nagitinda ng puto and isi-share ko sa inyo guys kung paano niya to ginagawa. Na-amaze ako kasi ngayon lang ako nakita ng ganito na harap-harapan kung makikita kung paano niya gagawin yung puto nagawa sa kamoting kahoy. Sino sa inyo nakatikim ng ganito? Ang sarap-sarap pala ng ganito guys. Tapos alam nyo ba, dito niya na lang yan niluluto sa lata. Ang unang process na ginagawa nila ay niyayad-yad po yung kamoting kahoy. Pagkatapos nilang yadyadin ay kanila naman itong pipigain na dapat ay mawala yung katas. Pagkatapos nun ay iyon na yung ilalagay nila dito sa bao. At yung pinakapalaman niyan, makita nyo yung kulay brown na sa kaldero, ay yun po ay bukayo or yung niyog. Tapos lulutuin siya sa asukal. So ang ginagawa niya dun sa bao na maliit, lalagyan niya nitong kamuting kahoy. Ayan, tapos lalagyan niya ng palaman and then papatungan niya ulit yan ng kamuting kahoy. Sa kanya isasalang ngayon doon sa apoy. Wala pang isang minuto yan dyan guys. Bali, pressured, kumukulong tubig yung nasa loob ng lata. Tapos, ilalagay lang doon sa may gilid yung labasan ng singaw. Kumbaga, yung steam lang yung magluluto dito sa ating puto. Isa-isa niya yan, isasalang doon guys ha. Kaya medyo balang din ang paggagawa nito kasi pa isa-isa mo lang siyang isasalang. And dapat mabilis ka din kasi madami ka pang process na gagawin. At alam nyo ba kung magkano lang ito? 10 pesos lang po. Grabe, napakamura. Tapos nag-uwi kami nito guys and ipinost ko to sa Facebook. Tapos madami din nagpabili sa akin, nagpasabay. Tapos naman natin bumili ng mga puto ay pang merienda namin yan dahil may pupuntahan din kaming isang lugar pa. Yung lugar ni Ate Bing. Si Ate Bing ay siya po yung may-ari nung kainan sa katabi namin. Bali dito kasi sila nakatira. So pupunta kami dun sa kanyang place kung saan siya lumaki. Tapos kami po ay kakain ng buko doon. O diba, pumunta kami dito para magbuko. And alam nyo ba, share ko lang sa inyo, first time po ni Papa Alden na sumakay ng bangka. Nung nag-swimming nga kami noon sa dagat, ay meron ng bangka na sasakay pupunta sa kabilang isla. Ay nako, hindi ako pinayagan at iisa lang daw yung buhay. Takot na takot siya kasi nga siya mismo hindi siya nakakasakay ng bangka. Ay baka daw lumubog or anything. So sabi ko sa kanya, malapit lang naman. Kaya ayan, na-convince naman natin, marami naman tayo. Sobrang saya nga nito, mag-asa-asawa kami, mga nakamotor lang. Ayan, grabe, sobrang enjoy. Siguro mas masaya to kung kasama yung mga bata kasi makakasakay na rin sila ng bangka. Hindi pa rin kasi sila nakakasakay guys. Grabe, ang ganda dito. Tapos ang linis ng ilog nila Iniingatan talaga ng mga nakatira dito kasi kung hindi ang mga yan maingat, sigurado makikita natin dito sa ilog. Sobrang daming basura. Pero tingnan nyo naman kung gaano kalinis yan. Mga 5 minutes nga lang ay nakarating na tayo dito sa Del Carmen na barangay. Ang pamasahe po dito sa bangka ay 20 pesos. I-try nyo rin tong ganito guys para ma-enjoy nyo rin yung kayong dalawa lang, kayong mag-asawa lang na gumagala. Sobrang nakaka-relax and nakaka-recharge ng ating mga sarili. Sabi ko nga kay Papa Alden, sa susunod ulit ay gagala kami sa Karamuan naman. Meron kasing isang nag-comment doon sa aking picture na ipinost na nandito kami. Ay sabi niya ay pumunta naman daw kami sa kanila. Kaklase ko yun guys nung high school. Kaso ang napangasawa niya ay taga Karamuan. So yun naman yung sunod ng aming pupuntahan. Sabi niya ay 3 hours daw po kapag nakamotor, tsaka 5 hours naman pag magko-commute
ka, like bus or jeep. Mas maganda doon guys kasi may dagat talaga tapos medyo white yung kanyang sand. Marami ring tourist spot doon kasi nga talagang tabing dagat yung lugar nila. By the way, nandito na tayo sa Barangay del Carmen. Dito daw lumaki si Ate Bing. Tapos dito mismo yung bahay nila. Sabi ko nga noon, binabaha siguro to kasi nga katabing-katabi ng ilog. Pero sabi nila hindi daw po dito binabaha. Wow, amazing. Sa bagay, matataas naman kasi na yung lugar guys. Tapos bigla kong naalala yung lumang bahay namin. Ganito kasi yung aming bintana, yung aming pader, tapos yung aming bubong. Alam nyo, wala nang nakatira dyan ngayon guys. Siguro nandun na rin sila sa syudad. Ang layo kasi nito bago ka makarating ng Naga, mga 2 hours and a half din. Tapos yung mga bahay dito, makikita nyo yung gawa lang sa puno ng kahoy yung pader, tapos nipa lang yung bubong. And may nakita kami ng aso, so inabutan namin siya ng isang tinapay. Naku, napaka-arte. Ayaw ba naman? First time ko lang makakita ng aso. Sobrang payat niya na nga, binigyan ng pagkain, tapos ayaw pa. Grabe ha. So ayan, sobrang ganda ng paligid. Nakikita nyo naman, palibot lang kayo ng mga punong nyog, tapos saging. Ayan oh, ganitong masarap na tirahan. Alam mo yon kapag ka ikaw wala nang pinapaaral, wala nang kailangang buhayin. Yung kayo na lang mag-asawa, ang sarap sa ganito. Mag-aalaga lang kayo ng mga hayop, tapos isda, tapos manok, and then magtatanim-tanim kayo ng mga gulay. Ayan, mabubuhay na kayo panigurado. At ayun na nga, tayo nanguha na dito ng buko. Ang sarap ng buko nila dito guys. Tapos makikita nyo yung mga nyug, sobrang bababa, pero ang daming mga bunga. Pagkatapos nga natin pumunta doon ay pagkatapos namin magbuko, bumalik ulit kami dito kay kuya dahil nga kukunin ko na yung mga in-order ko. Nasa 30 pieces guys yung pa-order na dadalhin natin pa uwi sa bahay. Nga pala namin dito sinama si Ella, bali na iwan siya dun sa kapatid ko. Mahirap kasi sa biyahe, sobrang layo pati. Nagising nga tayo sa umaga guys na ganito yung itsura. Sobrang grabing fog, ang sarap magkape. Tapos ang kain mo sinangag na may tuyo, tapos itlog. Sarap ng pumaga. Naisipan nga namin ni Papa Alden kinabukasan na bumili ng pangpintuan natin. Bali wala pang pintuan kasi yung ating master bedroom. So nandito kami ngayon sa Naga, sa may Uma Residences. Bibili kasi tayo ng pintuan. Nabalitaan kasi namin na mayroon ditong sale na pintuan. Bali buy one take one po sila ngayon. Uliban Depot yung tawag dito sa shop. Nagtingin-tingin na rin kami ng iba pang gagamitin sa loob ng bahay. Nagmotor nga lang kami nito kasama si Ella Pot, kaya siguradong mamaya magkukommute na lang kami dahil nga may dala na tayo, hindi na magkasya sa motor yung pintuan. So ayan, nagtingin-tingin din kami dito ng mga dining table. Ayan, ng mahal, grabe, 23,000, pero kasama naman lahat yan, pati yung mga chair. Ang gaganda no, pera na lang talaga yung kulang eh. Ngayon nga lang kami nakapunta sa hardware, parang hardware din pala siya kasi kompleto na rin, pero meron na rin mga furniture guys, meron din sila mga sofa dito. So ito yung sinasabi ko sa inyo na pintuan na bibilhin namin. Bali kami na yung bahala maglagay dyan sa mga butas, pwede daw salamin dyan, pwede nyo rin naman lagyan ng plywood. Mura na kasi siya guys, nasa 6,400 lang po, dalawa na. Tapos tinignan ko rin itong gripo guys, nasa 2,098 pesos. Ayan, sobrang ganda na yan kasi stainless na and gumagalaw na yung pinaka handle niya. Ganyan kasi yung sa amo ko guys, o diba, gaya-gaya na naman ako sa amo ko. Ang maganda nga niyan stainless na po yan, so hindi na tayo kakalawangin pa, hindi ka na mababahala. Alam nyo ba kasi nakatatlo na kaming gripo doon sa lababo, ay nako, sobrang sama dahil nga kinakalawang. Tapos hindi pa umaabot ng taon, nako, ang sama-sama na, tumutulo na agad, tapos hindi na maayos yung pangsara. Tingin na rin pala kami nitong doorknob guys, at saka yung pang handle dun sa ating pintuan. Bali dalawa kasi yon, sa kusina at saka sa
master bedroom. So dalawa rin yung bibili natin ito. Nasa 740 pesos pala ang isa. Ito grabe amazing oh, 5,800 guys. Sobrang mahal pala nito. Pero matibay naman siguro. Ito nga oh, mas mahal, 9,700. OMG. Ito medyo mura. Ayan, 1,600 lang siya. Pero safe naman na siguro yan. Pero okay na yung nabili namin guys. Doorknob lang siya. And yung isa naman ay yung parang kulay black na aesthetic. Makikita nyo yun kapag nakabit na sa bahay. Tapos ang mga tiles dito guys, naka-sale din ngayon. 199 lang po ang isang piraso. O diba? Sobrang mura na yan. Ganito yung maganda kapag gusto mo ng mga wood style na bahay. Ayan, makikita mo yung mga painting nila. Ito nga, 155 pesos lang. OMG, talagang sobrang mura ngayon dito. Tapos, Mariwasa na yan ha. Diba yun yung sikat na brand ng tiles? Mariwasa. Ayan, yan na yun. Yung isa kasing binili namin doon sa City Hardware. Ano bang brand nun? Hindi yata siya Mariwasa. Pero okay naman kasi porcelain po yung binili namin. Makintab na siya kapag nailagay sa sahig. Itong mga tumakintab na rin naman, oh, nakita nyo, yung nagpa-flash yung ilaw. Sobrang sarap mamili, no? Talaga, pera na lang talaga yung kulang sa atin. Buti na lang talaga meron tayong mga sidelight, mga racket, mga extra income, talent fee na nakukuha. Yun yung ginagamit namin na pampagawa ng bahay. Kaysa kung saan-saan lang magastos, maubos na naman lang. At least, dito ginagamit namin sa bahay ay nakikita namin kung saan napupunta yung perang natatanggap ko. Parang iniisip ko kasi guys, kung iipunin ko lang nang iipunin yung pera tapos hindi mo gagastusin, para saan, 'di ba? So ngayon, gastusin na lang natin kapag may natatanggap tayo. Ano ba yan? Anong mindset 'yun? Basta meron naman akong tinatabi pero ayokong itabi ng itabi lahat. Feeling ko kasi bakit, para saan? So gastusin natin para gumanda yung bahay natin. Ano daw? Minsan kasi noon, nag-iipon ako, uutangin lang tapos hindi mababayaran, tapos walang napupuntahan, nauubos lang sa ganito, sa ganyan, gastos ng gastos. Pero kung nakikita ko na ganito, mas lalo akong sinisipagan na pursige, maghanap ng mga extra income, sipagin sa pagbablog kasi nga nakikita ko kung saan napupunta yung aking pera. Bali, lahat ng binayaran namin dito ay nasa almost 11,000 pesos din guys. May mga biniling kasi si Papa Alde na mga kailangan din katulad nung panlagay doon sa pintuan, yung mga bisagra, tapos meron din siya mga tools na naman na dinagdag na binili dito. Kaya ayun, inabot na naman 10,000. So ayun na yung vlog natin guys, update ko na lang kayo sa pagkakabit namin ito sa susunod na araw. Bye! Abangan sa susunod na araw!